told your friend you're not okay. Ayan na nga, ADV 160 ay lalabas na. Sa dinami-dami ng marites dyan tumama din kayo. Mukhang ipapakita na ito mamaya sa bansang Indonesia. 3 taon nung nilabas nila ang ADV 150. At ang magiging pagbabago ay, syempre from 150 to 160 na. At ang dating 2 valve ay gagawing 4 valve. Siguradong hindi na kayo mabibitin sa arangkada nito. In-upgrade na rin ito sa ESP Plus. Kaya ang output nito ay lalakas ang hatak na pinagandang performance. At ang isa pang aabangan dito kung same pa rin ba ang presyo nito. O tataas ba? Pero kung tataas sana maliit lang kasi bibili ako nito. At kailan kaya ito darating dito sa Pilipinas? Sana itong bare months na. Dahil daming nang naghihintay nito katulad ko. At siya nga pala idol. Baka hindi ka pa nakasubscribe. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Libre naman yan. Like and comment na rin kayo. Abang-abang sa susunod na update. Salamat sa panonood. Enjoy nyo na kayo dyan. You're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change